Okay, let's evaluate. What is the message that I gave you? I'll wait for you. Let's do it first. One, two, three. Okay, what is the message that I gave you? Mali. Have a seat. Group 2. Sino ang team leader sa group 2? Ito yung assistant. Para sa sandali, pakitin sa sandali. Sa kanila, non-verbal. Non-verbal ba? Tawag ba? Non-verbal. Sa inyo, magpapasalita ko. Okay. Malalaman sinang tuloy yung Marites, sabi sa akin. Matatalino naman itong mga kasama ko eh. Kailangan maayos yung pag-deliver ng message siya. Wala naman natang bumi. Pero yung susulat mo. And then, sasabihin mo ulit ko, pero hindi malakas. Tignan natin kung yung binigay ko sa kanya natin is same with yung delay. Isusulat ko. Tapos sasabihin mo sa kanya isusulat niya. Para marites ka mo. Ang sa inyo kasi combination ng verbal sa kanilin. Sa kanila verbal lang. Pinakamadali. Kasi isusulat natin po. Bulong lang. Hindi ko pwede ano? Ay, hindi ko pwede. Hindi nakikita yung note. Mas madali yung sa atin. Kasi parang pag mali, mabawa. Ayun lang. Ayun lang. Mabawa. Sabagay. Sabagay. Galingan niya daw kasi metro niyo to. Sir! Isulat naman sa akin, happy birthday, Marlon. Ang bilis pala sa kanila. Kasi pala yun, hindi ko alam gumulong. Di ba narinig sir? Gulong lang, hindi ko malalim. Siya, marinig niyo sa dulikod. No spelling wrong, ah. Of course! Pagdagdagan ng S wrong! Iba na yung meaning doon. Pati yung E. Mag-i-E. Ayos niyo still yun. Huwag niyong galingan. Hoy, Marlon, ginalingan niyo naman. Hoy, binabalik niyo ko lang. Hoy! Dito ka lang sa harap dapat. Alalalala. Oy, Jubilin, ayusin mo Jubilin. Sir, huwag yung mahaba, sir. Okay, it's fine. Wala man na, no?